May tao dyan? Ha? Wala ka dyan. Ayan, Toing Speech, Mega Love shoutout mga lalabs. Ay, yung music ko pala nakalimutan ko. 3 million Mega Love shoutout, sana all. Toing Speech, Mega Love shoutout lalabs. Music ko ay. Late na kasi ako. Road to Go Vlog, Tamsak host. Lalab Mega Love shoutout. Good morning everyone. Ayan, medyo late. 3 million in daw. Samira Lalab Mega Love shoutout. Samira, good morning. Ayan, Road to Go Vlog. Mega Love shoutout. 3 million in the house. Thank you so much. DBN Lalab, kumusta ka na? Thanks, may multa naka-host. Kay late. Kasi Lalabs, nagbantay pa ako ng tindahan. Umalis yung nanay ko. Kauuwi lang. Dapat kanina pa ako naka-live. Ayan. DBN, kumusta na ate? Kumusta ka na Lalabs? Kumusta na yung channel mo? Kumusta ka na DBN? Yung channel mo ba kumusta na? Thanks Lalab, Mega Love shout out. Ayan, pin kita thanks. Madam Lelutsky ka na dyan. Mega Love shout out po madam. Lucky 3 for you. Ayan madam, Lelutsky, Mega Love shout out po. Naol tindera sa naol. Sideline Lalab, sideline. Wag lang yung whitey. Ayan, 2 million in the house, Mega Love shout out. Sinam tayo mga lalabs ng gatas.
Ayan, nag-breakfast na kayo, alas 8 na. Ayan, lablabin natin si Toinks PH. Ang laki pala ng bahay ni Toinks, no? 6.14, sana all. Napapasana all ka na lang. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. Yan, Madam Relaxi ka na dyan. Way, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalag. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, Toinks, dati man tayong more subscriber, do this. Sa wakas, namuni din white ko. Ayan, congrats, lalabs. DBN. Nag-apply ka na ng ng Google Pin. Nag-apply ka na, lalab, ng Google Pin mo, lalabs. DBN. Congratulations. Sa kanang ganap na vlogger. Hindi pa, ate, paano? Kailangan mo munang maka $10, lalabs. Tingnan mo yung revenue mo kung ilan na yung mo, yung dollar.
Kasi kailangan mong mag-apply ng lalab. Paano kasi sweldo? Magkano na ba yung kita mo? Meron ka ng $10, pwede ka na mag-apply lalabs. Wala pang $1. Hintayin mo na mag $10 lalabs. Makaka $10. Pag naka $10 ka na, pwede ka na mag-apply. Madam Reletsky ka na dyan, wey. Ayan, may love shorot, nagbaba po ng bahay. Kumusta ka na po, madam? At least lalab na monetize ka na. Sa wakas, yung paghihirap mo, hindi pa tapos. Daming paliko si Lolo. Oh, lalas. Ito at may mild flu. Nangyari, madam? Paano ka? Pagaling ka po. Baka dahil lang yan, madam, sa change climate. Malamig na ata dyan sa inyo, kaya ganun. Gusto na naman yung ubo. Di ba uso yung ubo? Uso yung ubo ngayon kasi nga change climate, kahit dito medyo malamig na. Twice ako nag-apply na copyright claim, di ko alam, tas pang 3 apply ko, approve na. Ay, Diyos ko. Papagaling na noon, lumisbak ulit eh. Yun lang, na ano ka, madam? Ano ba yung natawag dun? Nabinat, ayun, nabinat. Hindi ko na maalala, Diyos ko. Yun, sabihin ko nabinat ka. Magpagaling ka muna kasi, madam, bago ka maggagawa ng kung ano-ano. Ayan. Mahirap pag nabibinat, lalong lumalala. Wala na ata si Toinks dito. Toinks, nasaan ka na, Toinks? Sa ibawi to, lumalala. Kaya, madam, kaya pagpahinga ka muna. Kapag nabibinat, lalong lumalala. Mahirap na magkasakit. Puro pahinga na nga ako eh. Puro pahinga na ba, madam?
And palablab pa ako nakapin mga lalabs, nakapin. Leleski ka na dyan, we. Lablabin natin. Hindi ako ng gatas, madam. Para sa aking baby. Ayan. Ano yun? Ano yun, ma? Dito pag severe ang ubo at sipon, di pwedeng magpunta sa klinik. Sabihin may COVID. Patay tayo dyan. Kaya pahinga na lang sa bahay. Hindi ka rin pala makapapacheck up. Wala nang COVID, madam. Tapos na yung COVID na yan. Suhada. Hindi na natapos yung COVID na yan. Paano ka magkareseta kung hindi ka bawal? Pwede naman mag-face mask, ha? Mahigpit pa rin pala dyan sa inyo, Madam Lailetsky. Phone call consultation lang, Ang higpit naman dyan. Pero madam, walang bayad yun. Grabe uso ang trangkaso here. Kahit saan, madam, kahit naman dito uso ang ubo. Kasi nga change climate, di ba? Ang lamig na ata dyan sa inyo, sa Canada. Grabe na niebe si nag-post ng si may snow na. Alin, ma? Malamig na kasi, madam. Kaya ganun. Mga kawawa, nagkakaubusan ng gamot sa ospital at bed. Oh my God. Kawawa naman yung mga bata. Baka wala naman ng COVID. Ano na lang yan sa climate. Nakita? Ulog siguro. Waiting 6-11 hours. Oh my God, ang tagal. Kasi ang lamig na ata dyan sa inyo. Malakas na yung snow. O kaya wawa mga bata. SSC, mega love shout out. SSC TV, mega love shout out. Thank you so much. Plus 2 ngayon. Oh my God. Buti madam, di mo nawaan yung asawa mo. Di pa malamig. Ka ba kipay, kini nag-welding ba doon? Ma? Wala nag-welding doon, ma? Walang nag-welding. Ha?
Di pa malamig, pero madam, nag-i-start na yung climate magpalit. Ayan. A virgin. Walay tao ngayon ah. Saan na kaya sila? Kumain ka na, Madam Lelutsky. Nantay ng gatas, Madam. Meron na nga siya, kaya rumisbak ulit sa akin ang sakit. Yun lang. Ubos. Oo, big giraffe. Million Mega Love shout out. Chinese food mukbang. Ayun, madam, panoorin ko yung ano mo, may harang ka, madam, mo. Chinese food mukbang. Roger, ayan, Roger TV Vlog, Mega Love shoutout lalabs. Ayan, madam, meron kang harang, Madam Lelutsky. Natin, Chinese food mukbang. Roger lalabs. Salamat. Ayan na, madam, oh. Start na. Chinese food. Wow, daming food. Wow. Pumapayat ka. Madam, oo, pumapayat ako. Nagda-diet kasi ako. Kasi, di ba nung nakaraan ang taba-taba ko? Nagpa-check up ako. Sabi nung doktor ko, bawasan yung kanin. Ayan. Kailangan mag-diet. Hindi ako nagmamanas, madam. Diet ako, kunti lang yung kinakain ko. Kasi mahirap na, yun ang advice ng aking doktor. Kasi dati ang ko, madam, ang akalain mo nag 76 yung aking kilo. Pero ngayon nag 65 na lang. Nag-diet ako, madam. Mahirap na, mahirapan. Hindi ako manas. Salay siguro yung manas na yun. Kunti lang yung kanin ko, pero lagi akong nagugutom. Kailangan, sabi kasi nung nung doktor, kailangan palaki ng baby sa labas, hindi sa loob ng tiyan. Kasi mahirap na.
Gusto ko normal, yung aking panganak normal. Mahirap na masisaryan. Matagal na akong makabalik ng abroad. Gusto ko nang magtrabaho. Magtrabaho ulit. Kaya kailangan mag-diet. Kunting kanila, mas marami yung ulam na kinakain ko. Madam, nagpaano na nga ako, Madam Lailotsky. Nagpa-ultrasound na nga ako, Madam. Alam mo bang hindi nakita ang gender? Yung baby ko ayaw magpakita, talagang surprise. Nakaano siya, suhi siya nung time na yon. Yung ulo niya nandito banda sa may dede. Tapos yung paa niya nakatagilid. Nakaganon yung mga paa niya, oh. So ayaw niyang pakita. Ako naman walang panlasa pero kain pa rin. Madali akong magutom. O tama yan, madam, kahit walang panlasa kumain para gumaling ka kagad. Na na ako, madam, hindi niya pinakita yung kanyang kipyas. Nakatago yung dalawa niyang legs. Tinakpan niya yung niya. Ayaw niyang pakita. Hala, oy, biboy, bibi boy, hula ko. Sana nga, madam. Ayaw niya magpakita. Nagtago. Alam mo ba, paglabas ko ng doon sa, tapos na kami mag-usap ng doktor, sabi ng doktor, sige, tumagilid ka. Sige, tingnan natin, ganyan, sabi niya. Wala, ayaw niya talagang pakita. Hindi siya gumagalaw. Talagang tinakpan niya yung kanyang kipyas. Kaya tuloy yung ibang mga mami doon na nagpa-ultrasound, paglabas nila masaya kasi alam nila yung gender. 6 months, mag-7 na. Ngayong November ay December, magsi-7. February nga ako, madam. February 15 yung wait. February 15. Kapit na mag-December, January, February. Na lang, 2 months, mahigit na lang. Tamsak support, lalab. Ayan, lalab. Model ni Barista Lalab, Migalab. Shout out, Barista Feli Lalabs. Ayan, thank you. 6 months na po, Madam Lailotsky. Ayan, 5 million, Migalab. Shout out, 5 million. Ayan, Lalab, Barista Lalab, kumusta ka na? Hindi ka pa nauwi ng Pinas? Ayan, 3 million, Migalab. Shout out. Sana tumama sa Valentine's Day. Sa araw ng mga puso. Baka sa araw na yun, madam, nagle-labor na ako. Like kung pinipray na sana, mabilis silang lumabas, hindi ako mahirapan. Kasi first time. First time, mommy. Ayan.
Balin or Balin Heart. Hindi pa nga ako nagbili ng mga gamit, madam, kasi hindi ko naman alam kung anong gender. Saka na mga ano siguro, mga January. Siguro magpa-ultrasound uli. Ayan, Parmelan Miglab, shout out. Sergio Hop, Miglab, shout out. Sergio Hop, good morning, Brazil. Ayan, Sergio Miglab, shout out. Roger TV Vlog, Amat, sukli later on. Karamihan nagsabi babae daw. Ayan, 5 million in daos, Miguel, shout out. Mga dalas mo ba kayo ng mga bahay nyo dyan? Sir Yulalab Miguelab, shout out. Hello from Brazil. Boys E Thailandesa. Ayan. Ang palatandaan, Lalab Miguelab, out. Ayan. Medyo malakas yung hangin ha. Binan. Light yellow. Sige, madam. Naisip ko tuloy, sabi ko, hindi ko naman alam. Siguro white na lang. Light yellow. Ayan, 6 million in the house. Miguelab, shout out. Ba't nag-loading naman yan, oy? Ayan, Kwal, see you know me. From Sir Yula Labs. $6 million, thank you so much. May content. Pascalor I.O. pero ano sa ibig sabihin nun? Ano daw name mo? Ay, ano, sir, my name Eileen. Ayan, 6 million in the house, Miguel, shout out. Naglo-loading man kasi. One Day TV, Miguel, shout out po, madam. Tamsak.
Salamat, tanong niya kung mainit o malamig dyan. Medyo tama lang. Yan, Madam Monday. Salamat po sa patamsak, Madam. Delma Jennifer, oy, Migalab, shout out, Migalab, shout out, Isog TV. Delma Jennifer, lalabaw. Hango o sa totoong buhay, from palatandaan. Abraco tuda sa'yo, pamilya. Ayan. Sabi niya, God bless daw sa family mo. Migalab, shout out, tamsak from Mike Raneses channel. Lalab, Migalab, shout out, Raneses. Hug daw niya buong family mo. Ayan, thank you so much. Seryo. Tommy Omcha para to si Amiga. Ayan. Ang pagtandaan po, nagbaba ng bay. Lablabin natin mga lalabs. 9 million Migalab, shout out. Thank you, my friend. Seryo. Series from Brazil. Canadian way dan tamsak, let's go from Isog TV. Isog lalab, Migalab, shout out. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much, mga lalabs. Madam Lailotsky, dan na sa'yo si Isog. Mention lang para masuklian agad. Salamat from Mike Raneses channel. Ayan, mention lang kayo mga lalabs sa mga dumikit kay Mike para mabalikan. Sir, you my friend, thank you. Brazil Ama, BCS Orientes. Ayan. Series from Brazil. Mike Raneses, Dan Tamsak, let's go from Isog TV. Mike Lalab, Raneses, pabalikan na lang si Isog. Dan po sa'yo lalab si Isog TV. 8 million. Madam Lailotsky, nasa bahay mo pa ako, madam mo. Mayaran ka, madam. Dikit ko to sa'yo. Okay, from palatandaan. Ayan, lalabs. Madam Lailotsky, mayaran ka, madam. From Brazil, ayan si Seryo Hop. Lalab, Brazil. Or, Seryo lalab, kindly connect on the pin, lalabs. Lailotsky, Canadian way, ayan. 4 TV na ngayon, ma'am, no? Wala nang Betamax. Wala nang Betamax, lalab. Di na uso yan. Noong unang panahon pa yan. Palatandaan dan sa'yo may bakas, salamat from Mike Raneses. Lalab, palatandaan dan si Mike, lalab, pasuklian na lang. Ayan, Madam Lailotsky, nasa bahay mo ako, madam. Dikit ko to sa'yo, madam, ha. Ayan. Ambrakaw. Ayan. Isog TV, mag-iwan ng comment para suklian later on. Noted po, idol, from palatandaan. Ayan, Mike. Noted daw si palatandaan, lalabs. Ayan, Madam Lailotsky, oh. Sarap. Thanks. Ang sarap. Chinese food. Mahilig pala kayo sa Chinese food, madam. Ayan. Thanks, ayan, from Lailotsky, Canadian way. Projectionist, lalab, Migalab, shout out, tamsak.
Lalab Projectionist, Lalab, salamat sa iyong patamsak, Lalab. God bless. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much po. Sarap naman ng noodles. Nakakago. Parang ang unti naman ng pagkain. Gusto ko dyan yung yung vegetables. Ayun, no? Yung broccoli. Once in a while, kain kami ng Chinese food. Masarap talaga dyan. Favorite ko yung broccoli, madam. I love it. Hinana ko nga lang yan. Binoboil. Pinapapak ko siya. Ang sarap. DBN Lalabs. Nagla-live ka ba, DBN? Anong oras ka ba nagla-live, Lalabs? Ayan, madam Lalabs, keep follow sa iyong video. Sarap ng broccoli, pero ang malo nga, Lalabs. Dito lang sa Pinas ang Lalabs, pero sa abroad, 2 dirham lang yan, to 3 dirham. Makakabili ka na ng gano'n, no? 3 dirham lang yan. Nabili ako yan doon. Mura lang yan sa abroad. Dito kasi sa Pinas, mahal ng broccoli. Gold ang mga presyo dito, gold. Alam niyo ba, pag nagpupunta ako ng grocery, parang makikita mo yung 1,000 pesos, ilang peraso lang yung mabibili mo. Wala pang bigas. Yung sabon, yung magkano yung shampoo, nasa 300 na, Diyos ko. Samantalang sa abroad, magkano lang yun, 13 dirham. Hindi ate, di pa ako nag-live sa December na lang. Sige lang Lalab, good luck. Ayaw mo pang mag-live ba? DB, hello. DB yan, hello daw from Sir Yuhop. DB yan, hello Lalabs, hello from Sir Yu. Mike Ranasis channel, Amats, balik sa'yo later on from Lilas Ki Canadian Way. And mga Lalab, magbakas lang kayo sa nakapin mga Lalab, nagsukli yan. Excuse me. Paltandaan Lalab, meron ka bang premiere? Ay part 3 ang baklang sa Bungero. Akalain mo one day lang 1.4 views, sana all. O, di ba? Pagandaan ko muna camera, wala akong kilay. Lalad, madali lang yan, magkilay ka. Importante ang kilay, Lalads. Kilay is life. Bili ka ng computer. Or bili ka sa Lazada ng camera. Ang palatandaan, nagbaba ng bahay. Boys Kerky, pakaom chat para boys, amiga. Yan. Kumusta ka raw, DBN, sabi ni Seryo. Ayan, Lalab, palatandaan. Hindi ko marunong magkilay kasi kailangan assistance. Madali lang yung Lalab, manood ka lang ng mga tutorial. Ganito. Ako nga Lalab, nagkikilay ako bago ko mag-live. Manipis lang yung kilay ko Lalab, hindi yan totoo. Kinikilayan ko lang yan, Bago ko mag-live Lalab, nag-aayos ako DBN. Mahirap na makita tayo, masabihin tayong Mona Lisa. Alam mo Lalab, DBN, never akong nagpunta kung saan-saan na wala akong kilay. Nakakaya pag walang kilay para kang may sakit. Kilay is life. Yan Lalab GBN, ginuguhitan ko lang yung kilay ko Lalab, ganyan. Manood kasi ng tutorial Lalab sa paano maglagay ng kilay. Ganon lang yan, mag-drawing ang ganon. Guhitan mo sa taas, ganon. Ganyan, dito sa gilid, ganon ka muna. Tapos ganyan, maliit muna yung iguhit mo. Tapos yung naguhitan mo sa baba, sundan mo naman sa taas, ganon lang, ganyan ka. Ganyan, guhitan mo sa taas. Tapos yung sa gitna, i-drawing mo na lang yan. Ganyan lang yan, DBN, para marunong ka magkilay. Hirap maging babae, daming ek-ek. Kailangan Lalads.
Ang dami nating binibili kung ano-ano. Mga pampaganda. Ayan, 6 million Mega Live shoutout. Ayan, lalaba ako mag-start ng, kasi dito sa Pinas, ang mahal kasi ng ano ba yun? Microbleeding dito napakamahal. Saka na lang siguro pag bumalik ako ng abroad. Ayan. Microbleeding ang mga lalas. Medyo mura lang kasi doon. Meron doon 500 dirham meron ka na. Tanong ni Banyaga kung gusto mo daw bang gawan ka na niya ng I love tea. Lang ako nung magandang trabaho. Apply ka na sa mga agency. Nasa Manila ka ba, DBN? Apply ka lalab sa Makati. Meron doon mga agency. Mga legit. Punta ka ng abroad, DBN. Try mo lang. Basta piliin mo lang yung mga agency hindi scammer. Yung sa mga factory sana hindi bahay, mahirap na. Try mo sa mga yung cashier, mga ganon. Beautiful ka daw, sabi. So much, Lalab. Sir, you Lalab, thank you, thank you. Naintindihan mo siya, madam. But me, I can understand you, sir, you. Sir, you, my friend, thank you. Pero meron siyang placement fee, mga siguro. Okay. Canada, gusto mo Canada? Nag-loading na linti. Anong oras na ba? Ang ganda daw ng skin mo. Ang daming sinasabi ni ni Seryo Seryo, and thank you, my friend. Seryo. Nagagandaan siya sa skin ko. Dan sa nakapin, ma'am, from Palatandaan. Ayan, Madam Nelotsky, dan na si Palatandaan po, madam. Ayan, magsuklian sa'yo, Lalas. Magbakas ka lang, Rodi Lalab, Miguelag, shout out. Raheta, 6:50 p.m. Central Time from Pin kita Palatandaan na, wait lang. Rodi Raheta, 6:50 p.m. Central Time. Coming premier Patams Lab. Ay, may premier na kita, ha. Mga patamsak naman ako sa premier ni DBN. Ayan, Lalab DBN. Dikit ko rin to sa ilalaba. Ayan lang sa premier mo. Ano was ba to? 7:30 a.m. Tagal pa. Ayan, DBN. Dikit ko rin to sa ilalab, ha. Happy 81 birthday, anniversary, birthday. Di ka yung pakbaba, bibi. Bakit ako ibalik minsan to? Balik mo yan. Bibi! Kaming premier Patams Lab naman, Lalab, sa nakapin po. Ang Palatandaan, thanks. Balik sa'yo later on. From Madam Lailotsky.
Tatamsakan natin yan. Naglo-loading kasi tayo. Lintian naman natin man eh. Yung lumang talabihin. Ayan, Madam Lelo, si ka na dyan. Nagbaba po ng line. Lablabin natin mga lalab. Patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Nakapin po may upcoming premiere. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Ano kaya ang magandang upload? Depende sa ilalab kahit ano. Ako nga di nag-upload eh. Ano? Kung ano-ano lang short, DBN, mag-upload ka ng short lalabs. Kasi mostly nagbabayar lang ngayon yung mga short video. Wala nang edit-edit. Wag na si Maui nakawala, ibalik mo yan sa tubibita. Nakakabuang. Nakabuang talaga lalads. Patamsak po ako nakapin mga lalads, nakapin. Ayun lalab, tamsak na lalab sa iyong video. Short lang, DBN, mga 1 minute. Wag nang edit-edit. Ako nga, di nag-edit eh. Basta short lang. Kasi mostly nagbabiral ngayon ng mga short video. Patamsak premier lalabs. Sige, tamsakin yan lalabs. 5 days na lang. May tamsak na pala ako dito, FW. Di dating dikit tamsak po. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. ICI Game TV tamsak idol. ICI lalab Miguel Love, shout out ICI. Same here of W ako from DBN. ICI Game lalab Miguel Love, shout out. Dahil sa short from 67k to 285,517 views in just almost a month, see? O nga, madam. Nakakaano nga yung short video. See, tingnan mo, ang laki ng views ni madam. Pero yung sabi na doon ni Lolo, magkakaroon ng ads yung short video mga February pa ata eh. First week ng February pa. Bago magkaroon ng mga ads, yung mga short. Yung kakain ng short video viral ha. O lalab, yung mga short video nagba-viral. Kasi nga ano, inuulit-ulit nilang panoorin lalo na pag maganda. Oh, may change ata rules ni Whitey. Oh, mga first week ng February, magkakaroon na ng ads yung mga short. Dati noon, ang rules lang ni Lolo is 8 minutes lang yung start na lalagyan niya ng ads. Pero ngayon, mga February, maglalagay na siya ng ads sa mga short video.
Ako nga, nag-upload ng short minsan lang. Ailenski Vlog, matik din ang pagdagdag ng sub. Oo nga, madam, parang napapansin ko nga ganun. Pag ikaw nag-upload ng short, kahit di ka mangisda ba, naalala ko nga nakaraan, upload ako ng short, parang, sabi ko, nagdagan ako ng 10. Nagbibigay ata si Lolo pag masipag kang mag-up. Nga mamaya, magtingin nga ako mamaya, may mga binidyo na akong lang, short lang. Edit DBN, i-upload mo lang yan, lalags. Lagyan mo ng title, kalas. Let you go. O lalab DBN, lalabs. Upload ka ng short, kahit araw-araw. Lalo yung may pasilip ng puwet at dede, viral agad. O lalab kasi maraming manyak. Yung yung lalabs, yung karamihan nga yung thumbnail, para lang makahatak ng views. 51K views yung isang video ko, daming nadagdag na sub. May bawas matik. Pag masipag ka, nagbibigay si Lolo ata ng ng sub. Kung bahay ko ang tagal-tagal lang, hindi pa rin nakaka 4K. 3.8 pa rin. Tatamad akong mangisda. Minsan kasi ang hirap ng connection, Madam Lailotsky. Minsan walang kuryente dito, Wi-Fi. Minsan magka-Wi-Fi naman, panay loading. Yung bayad sa internet, ganun pa rin, 1,200. Tanong ko pala sa short ko may thumbs down. Wala naman, madam. Sa'yo ba meron? Wala, madam, wala. 7:02 PM Central from Rodi Rahita. Ayan, Rodi, salamat, lalabs. Sarah Vlog, Tamsak Host. Zaira Vlog, Migalab, shout out. Walang pa ako mga lalab ng tubig, inom lang si host. Wait lang po.
Ayan, 5 million Mega Love shoutout. Madam One Day TV Mega Love shoutout. Mahalaga muni na upload na lang ng upload. Tama ka, DBN. Kahit wag mangisda, ha. Sa views at ads naman kumikita, hindi sa sub. O, tama, Lalabs. Alam mo ba yun? Kahit malaki yung subscribers mo, kung wala man manonood sa video mo, wala rin dyan. Tama ka, DBN. Ako meron, the higher the views. Mas dami ng thumbs down ko. Ayan, pag marami kang thumbs down, sabihin, marami viewers. Ayaw nila sa mo, pero nanonood sila. Ayan mo yun, madam, kali. Kaya nila tinams down yun nila, pero pinanood nila. So, kumita ka pa rin, Madam Lailuski, sa views. Madam One Day TV, Mega Love shout out, Madam. Kaya wag mo nang pansinin yung dalawa, linunid. Saira Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Merong amoy pabango, Sabi niya ako meron. Hayaan mo yan, Madam. May mga ganyan talaga. Nalala ko dati nung bago akong mag-live lang, mga lalabs. Yung bago lang yung live ko, Bago pa lang akong mag-live. Kasi monetize pa lang ako noon, Siguro after 5 days, nag-live ako ulit. Mga lalabs, may nag-thumbs down ng live ko ng siguro yun, mga 10. Siguro sinadya niya yun. Alam niyo mga lalabs, sobrang sama ng loob ko. Umiyak kaya ako sa live ko. Ganun pala yun yung una lang. Parang sakit-sakit sa kalooban na wala, hindi ka nila kilala. Tapos, wala ka namang ginagawang masama, nagla-live ka lang. Tapos yung live mo, ang daming thumbs down. Promise, umiyak talaga ako ng mga sama ng loob ko. Sabi ko, ano ba problema mo sa akin? I'm talking about short videos. O nga, madam. Brochito Channel, Sir Brochito po, Mega Love, shout out. Sir Brochito, ayan, Mega Love, shout out po, Sir Brochito. 5 million, Mega Love, shout out. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out everyone. Thank you so much. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 4 million. Thank you so much. Kaya DBN, mag-upload ka lang, mag-upload, DBN Lalags. Short video. Amoy pabango, Doon sa 11K views ko, 30 thumbs down. Ayan mo yan, madam. At least kumita ka pa rin. Mga basher mo yun, madam. Sarah Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Sarah Vlog. Inggit yung down. Ganon talaga minsan.
Pero pinanood niya yun, DBN Lalabs. Pinanood mo na nila yun. Kasi hindi nila nagustuhan. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. Doon sa 51k views ko, 158 thumbs down. Buhahaha. Ayan mo yun, madam. Maano mo yun? Mga haters. Kain muna ako. Sige na, Lalab. Kumain ka lang, Lalabs. Kain ka lang, DBN. Kain mo na lang kami, Lalabs. Eh, meron ako ditong sweet potato. Ayan, kamuti mga Lalabs. May kamuti ako dito. Kain tayo. Ayan. Kain ka lang, DBN. Lilos kiss ka na dyan, we. Nagbaba ng bahay si madam. Alasin mo na po, Pinos, pag nag-live na ako. Sige, Lalabs. Sige lang po, sir. Ito maya-maya po. Ayan, Syra Vlog. Nakapin, lablabin natin mga Lalabs. Syra Vlogs. Shari Official Vlog. Laki ng bahay ni Shari. Ayan. How to cook shrimp with oyster sauce. Ayan, Lalabs. Shari. Or Syra Vlog. Shaira. Mami ko, Miguel Love, shout out, Tamsak host. Mami ko, Miguel Love, shout out, Lalabs. Tamsak, ayan, Lalabs. Salamat sa patamsak mo. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, mami ko, may jacket ka na po, mami ko. Salamat, Lalabs, sa iyong patamsak. God bless. $3 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Shari Lalabs. Lalabs, swerte Joyce, Tamsak host. Bismillah. Kung asain yan. Adi, oh. Ayan, no. Oh. Yan yung lista Tapos mo. minus mo yung ano. Alin, minus na yan. Ito yung balance mo lang, oh. Ito yung balance mo, 172. Ito yung mga kinuha mo. Tapos minus mo na. Ay, minus. Eh, tinanggal mo na dyan.
Ito yun yung luma, oh. Kaya nga isasan na yung anuan ko nga Ito na lahat. O, arin ang ano ko dyan. Isang ribo tinanggal mo. Pilit dinagdag ko nga yung 1-1 ni mama, eh. Hindi, biniyaran ko nga yun. Pero yung ano ko. Ito lang, 2235. Yung kay mama, binayaran mo na to. Tapos na. Ito na lang, 2,235. Kaya man pala, nagulat ako. Ba't garog yan kaya ng lista mo eh. Ito yung kay mama. Dapat di mo yan sinama dyan. Pagiling sa ko, hindi na. Ayan, nakalive ba yun? Mag-hi ka doon. Kay Francia. Nakalive. Marcos, Kuto, Miguel, shout out. Hindi niya alam na nakalive ako. Marcos Coto. Ayan. Tamsak host. Salamat sa patamsak. Marcos Lalab Miguelab, shout out. Full watch. Ayan, full watch sa iyong shrimp with oyster. Ayan, Lalab. Sarap ng oyster sauce with shrimp with oyster. Marcos Lalab, how are you, my friend? Ayan, Shari Lalab, dili ko to sa'yo, Shari. Ayan, Shari, ha. Full wash Lalab sa video mo, Shaira. Yummy. Leletsky ka na dyan, Waydan, from mami ko. Sino ba to? Madam Leletsky, dan po si mami ko, madam. Si Nana Ibyang vlog pala to, si Nana Ibyang. Si mami ko. From my YouTube salary gift giving. Wow, God bless, ma'am. Ayan, madam, mami ko, nasa bahay mo ako. Si Nana Ibyangs. Saira, hanggang anong oras live mo? Anong oras ba yung nagla-live si Saira? Marcos Coto dan from mami ko. Mami ko, thanks package for you later on. Ayan, mami ko, mamaya balikan ka ni Madam Lailetsky. Diamond Med, water without you is ice, and without you I am alone. And if your love is a bullet, I'm the first martyr. Ayan. From Diamond Med, may hugot. May pahugot si Diamond. Diamond Lalab Miguelag, shout out. For million in the house, Miguelag, shout out.
Sir Jinky Mulot TV, Miguel Love, shout out, madam. Kumusta na po, madam? Nagbalik ka na ng abroad, madam? Madam Jinky. Kumusta, ganda? Okay lang po, madam. Salamat. Hindi pa, nasa Pinas pa rin. Hindi ka na balik abroad, madam. Ikaw, bumalik ka na. Ano, madam, next year? Balik ako next year. Inshallah sa June. Matagal-tagal pa. Hintayin natin mag 1 year dito. Di na ako babalik. Dito na muna. May business ka naman ata dyan. Okay lang yan. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Oh, kapag balik, pwede next year. Oh, next year. Kung maghintay mo na maka 1 year dito sa Pinas, wala na tayong pera. Ang mahal kasi ng bilhin dito sa Pinas, madam. Grabe. Mga gold. Ang mahal ng bilihin. Na po kayo nakapin, mga lalabs. Mami ko dan with bakas. Mami ko, dan na si Meltrix. Or si Swerte Joy. Mami ko dan with bakas. Thank you po, host, sa tamsak po. Ayan, from Swerte po. Swerte Joyce. Thank you din, lalabs. Mami ko dan with bakas. Rip for Speed, hello, host. Lalab, Rip for Speed, Miguel Love, shout out. Samira Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, 1050 available. Meltrix, baka may available. Iwan ko sa'yo, Tobe. BG. Sige lang po, Madam Jinky. Maraming salamat po. Sige, Madam. Salamat po. God bless. 1050 available from Rib for Speed. And malalab, DB. Ay, DB. Meron kayong available. May available si Rib for Speed, mga lalabs. Meron siyang 10 until 50. And baka mami ko, may alagad ka ba, mami ko? Lisongson, Miguel Love, shout out. Hello everyone, nice to meet you. 5 lang ako muna, ayaw ko ng madami. Ayan, yayain mo si si Rip for Speed, lalabs. Kasi pag madami ka namang nadikit, marami rin naman yung kain ni Lolo. Ubusin din niya lang yan. Ayan. 8 million Miguel Love, shout out. Labin natin si mami ko, mga lalab. Mami ko. Ayan, si mami ko po, nakapin, mami ko.
Hindi sa pantao, Dan, from mami ko. And lalab, maraming salamat po. And palablab po ako nakapin mga lalabs. Kasi gusto kasi watch muna video bago tamsak dikit para sureball hindi lagas. Yes, lalab, kasi kalimitan kasi sa mga nagbabarter lalabs, walang views. Baka walang talaga madami. From red for speed. Ako ano lang 10. Si ano marami talaga malaki na rin kasi yung bahay ni Red for Speed. Ayan, Madam Lelotsky, nagba po ng kanyang bahay. Ako pindot lang ng pindot, sayang lang efforts. Ayan. Ito kakabarter ko, dami views. Tingnan nga natin, ano ba yun? Ah, 173K. Marami talaga yung lalab, viral yan eh. 174K. Oh, lalab. 173K views. Alipin mo. Wala bang laki na views ko na yon. Kaya mali mga sinasabi mo, host. Patay tayo dyan na mali tuloy tayo. 173K views in 1 month. Happy 54 founding anniversary Tao Gama fee. Kilala naman kasi yung mga Tao Gama na yan. Ayan. Kasi di ba yung iba mga lalab, di naman talaga binubuse yung iba nagdidikit lang. Ayan. Swerte Joyce, ayan, nagbaba ng buy. Swerte Joyce. Depende sa nagbabartir mga lalads. Patay tayo, namali na tayo ni Reb. Ang laki ng views niya within 1 month, 173K. Sana all. Reb, sana all. Mapapasana all ka na lang. Depende sa usapan yan, pwede naman magtamsak dikit usapan. Sana all kung sikat. Panay load. Ako pag nagbarter, what's the this Arabic written? Ikain nyo yan mga lalab. Gutom kayo. Ikaw Reb? Lalab Reb, kumain ka na ba? Kain tayo mga lalab. Kamuti, pampautot. Ayan Kain tayo mga lalab. Swerte Joyce. Bakit kaya pag kumain ka ng kamuti, nag-uutot ka? Bakit kaya? Hindi ko ma-explain. Kain tayo mga lalab kamuti. Ayan Sweet potato. Madam Lelotsky, nagbaba ng bahay. Ayan, si Madam Lelotsky po, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin. Natawa tuloy si Swerte Joyce. Tarap po lalab. Sing tamis ng mga pangako niya. Kumain ka na ba? Anong oras na ba? 9:31 na pala. Ayan. Palambing mga guys, patusok sa premier ko po. Ay, may premier ka lalab?
Pin natin yan ng matamsakan. Swerte Diyos, alain mo yan, 10 ibabalik sa'yo. Swerte Diyos, lalab. Dikit mo na yan kay Reb, yung 5 mo. Lalab Swerte Diyos, lalab. Dikit mo na yan, sige Reb. Sige, go, ako dyan. Thank yous in advance. Ayan, 10 yung balik sa'yo. Akalain mo may 10 ka na? 121k ka, idol, swerte. Ayan. Speed, on the way na sa'yo. Ayan, lalab, on the way na si Reb, lalabs. Ayan, Nani, nadikit pa ako sa'yo, lalab, ha, Nani. $4 million Mega Love shout out. Reb 10.1 on the way na, go. On the way na ako. On the way na, lalab, on the way.